Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kanilang dala sa bawat tahanan, sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyakamu sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Mas halawig pa so sirena mo sa sirena kang City Hall. Magandang umaga po Sir Willie Nobora, Sir Ron Gueriña Llagas, Ma'am Adelpa Dula, kay Lilian, good morning. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan.
Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa program Serbisyo asin Monday, primerong aldaw kang bulan na Disyembre, December 1, 2025. Sabayan po nindan sa indong lingkod sa oras kita 7 to 8. Mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, asin mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, syempre, sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo niya. Kasud sa mga Andres ang may birthday. Sa mga Andres. Oy, may mga kumpleanyo tabi ngunyan. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Day tabi kamo magduman pagday po kamo imbitado. Tabi imbitado duman. Taro pantugon ko tabi iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Uy, duman po sa may mga kamunduan sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, tawa. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin rupa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan na tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live. Ganyan pong Lunes, December 1, 2025. Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Agduon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang ma-stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Merry Christmas tabi, Sir Gerard Bergunyo. Magagandang himig dahil sa ang
Kay De La Peña Heden Glamor. Good morning. May tatlong haring nagsidalaw at Pasko na! isa ay nagsipaghandog ng tanging Oy, Lunes ngunyan, primerong aldaw kang bulan na Disyembre. Ibig sabihin, 24 dias na sana Sir G. bayan. Pasko na! Upang makamtan natin Sincha ko. tayo'y magagsiya Kumusta po? habang ang mundo'y Kasuod nag-birthday sa mga Andres. Ano nga yung ginibo mo? Naglaba baga ako Sir G. Ikatabi. Anong ginibo mo? And anniversary man kan subag yung riming kasudma November 30. So, kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng dakol baga sa mga day na nako ang tao kay to di kang bagyong si Riming dyan sa may parting Padang. ay magpasalamat Yo, nating buhay. nata daw ngaya ni tabi ngaya Mr. Hulbutan na ta sabi kang DTI. Walang humpay, ihanda ang Ang 500 pesos databi mga tugang kaya na daya na para sa Noche Buena. Tama na ngayon sa indan 500. Sa mga mahabas, milyon-milyon ang pigagastos. Ako maninda pira.
Sabi yan kang dole. Ano pa? Sa mga produktong petrolyo tabi, may big time rollback sa aga. Ay salamat. Ano daw kung mabawi sa mga pig increase kan mga nakaagi pong simana. Puga-puga. Ano suro simana baga? Sige sulang ka kan mga produktong petrolyo. May big time rollback na tabi sa aga. Sabi man digdig kang Energy Regulatory Commission o kaya ERC wala databi ki purutulan ki kuryente nationwide kang nakaging Nobyembre en ngunya na Desyembre singil na naman kang konsumo ta sa kuryente ngunyan o kaya ka nakaagi pong Nobyembre mabayad baga kita kan ngunyan na first week kan Desyembre may dagdag singil pero din purutulan sabi kang ERC hindi ka mo magputula ata ngayon mapasko yo. Sige tabi, yan po ang satuyan mga ririparohon ngunyan tabing Lunes. Primero ngal daw kang bulan na Disyembre taon 2025. Sir Edwin Sistina, good morning. 22 minutos, lipas na po ang alas 7 in morning. Siyempre, nakagawian ta na mga tugang kuaunta mo ng linya kang pag-asa. Kumusta unta naman? Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yo, nasa linya na ang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong unang araw sa buwan ng Disyembre, ngayong araw ng Lunes. Sa ating latest satellite images, makikita po natin, patuloy pa rin, narito pa rin yung bagyong tinawag nating Berbena o si Tropical Storm Koto na huli nating namataan na sa 480 kilometers northwest ng Pag-asa Island. Pero hindi naman ito nakaka-apekto pa sa anumang bahagi ng ating bansa. Meron pa rin tayong amihan o northeast monsoon na magdadala pa rin na mahihinang mga pag-ulan, particular na dito sa may bahagi nga po ng extreme northern Luzon sa may Batanes area. Meron pa rin easterlies na magdadala ng mga localized thunderstorms sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Habang sa ngayon nga, yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ, ito yung pagsasalubong ng hangin mula sa magkaibang hating globo or hemispheres. Ito yung magdadala ng mga pag-ulan naman sa silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Kaya ngayong araw po, posibleng ang mga pag-ulan mula mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulat, kalat na mga pagkilat pagkulog sa eastern section ng Visayas at dito sa may Caraga at Davao Region. Samantala, meron po tayong minomonitor ngayon. Ito po yung cloud cluster dito sa may bahagi. Silangang bahagi ito ng Philippine Area of Responsibility. Base sa ating mga pinakahuling datos, may posibilidad na itong cloud cluster pa po ito sa ngayon ay posibleng maging low pressure area sa mga susunod na araw at papasok ng Philippine Area of Responsibility. Lalo't nga ngayong buwan ng Disyembre, 1 hanggang 2 bagyo ang inaasahan nating maaring mabuo or papasok ng Philippine Area of Responsibility. Kaya tumutok po sa mga update ng Pag-asa para dito sa minomonitor natin na cloud cluster nasa labas pa ng PAR. Ngayong araw nga dito sa Luzon, inaasahan po natin na posibleng mga mahihinang pag-ulan sa may bahagi ng Batanes dulot ng hanging amihan, habang ang malaking bahagi ng Luzon makararanas ng mainit maliwalas sa panahon. Sa araw na ito, lalo na sa umaga hanggang sa tanghali, may mga posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Dulot nga po yan ng mga thunderstorms at ng easterlies o yung hanging nagmumula sa Caraga sa
Ang temperatura sa Calayan Islands 25 to 32 degrees Celsius, dito sa may Puerto Princesa 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, malaki ang posibilidad ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Eastern Visayas dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, habang nilalabing bahagi ng Kabisayaan makararanas naman ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Iloilo nasa 26 to 32 degrees Celsius, sa Cebu naman nasa 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Caraga at Davao Region, inaasahan din natin ng mga pag-ulan sa araw na ito, dulot ito ng Intertropical Convergence Zone ITCZ, habang nilalabing bahagi na may mga pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 25 to 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao nasa 26 to 32 degrees Celsius. Ngayong araw, sa lagay ng ating karagatan, wala tayong minomonitor na or wala po tayong naka-issue na gale warnings anumang bahagi ng ating bansa. Kaya ligtas sa pumalahot yung mga sasakyang pandagat, mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Bagamat mag-ingat pa rin po kapag mayroong mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon ng ating karagatan. Kaya mag-ingat po, lalong-lalo na yung mga maliliit na sasakyang pandagat. Narito naman yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon para sa linggong ito. Makikita po natin by tomorrow, malaking bahagi na ng Mindanao ang makararanas ng mga pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone ITCZ, bagyang mahina pa rin yung amihan. Pero pagdating po ng araw ng Miyerkules hanggang Huwebes at Biyernes, muling lalakas itong hanging amihan at magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon, lalong-lalo na yung North Luzon. Samantala, kaya po patuloy nating i-monitor itong cloud clusters na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. At ngayong buwan nga po ng Disyembre, inaasahan natin, kadalasan po yung mga bagyo ay tumatama naman or dumadaan dito sa may Visayas hanggang dito sa may hilagang bahagi ng Mindanao, or minsan po ito ay nagre-recurve or di na tumatama sa ating bansa. Pagdating buwan po kasi ng Disyembre, malakas yung high pressure area dito sa may hilagang bahagi ng ating bansa. Kaya dahil doon hindi na tumutungo pa hilaga yung mga bagyo, or minsan itinutulak ito ng high pressure area, at dito po kadalasan tumatama ang mga bagyo sa Visayas at Mindanao. At base nga sa ating pagtataya, 1 hanggang 2 bagyo ang maaaring mabuo or papasok Wilma, ika-23 bagyo ito kung sakali sa 2013. Ito rin yung taon kung saan po nagkaroon tayo ng bagyong Yolanda. Umabot po tayo ng letter Y. So, abangan po natin kung magkakaroon. Lagi pong tumutok sa update ng Pag-asa. Ang araw ay sisikat mamayang 6:05 na umaga, tulubog, ganap na 5:25 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating dalawang websites, pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph. Dito po sa panahon.gov.ph, makikita nyo po yung ating latest update sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, at maging general flood advisories sa buong bansa. Nakamapa po iyon real time, kaya ma-update po kayo lagi kapag bumisita po kayo sa mga websites ng Pag-asa. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. A blessed week po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po mga tugang, Ma'am Rosalie Gonzales, Ma'am Cynthia Borlasa Villanueva,
kay Ma'am Rose Bermundo. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So, igwa ki Amihan, igwa ki Easterlis, dyan sa may parting Mindanao, yung Intertropical Convergence Zone. May pig mo monitor ngunyan tabi Ma'am Cynthia. May pig mo monitor tabi ang pag-asa kay Cloud Clarano na posible maging bagyo databi sa mga masunod na daw sa sundo duwa databing bagyo ang posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility ngunyan tabi bulan ka palan si Cynthia di Pasko na Cynthia ko. Good morning tabi Ma'am Monica Bitadora, Ma'am Herme Caudilla, good morning. Tama ba? Uy, good morning Philippines. Good morning tabi Bicol. Good morning tabi sir. Sabi ni Ma'am Rose. Ano tabi Ma'am Cynthia? Pasko na Cynthia ko. Alas 7:32. Serbisyo Asin Reparo. Tama ba tabi Ma'am Cynthia? Ikaso taga dyan sa balsa. Dahil mo man pala nga rin abistad. Ikatabi so taga balsa dyan sa Malinaw. Ma'am Cynthia, ika ito so taga dyan sa Balsa Malinaw na Cynthia. Diba classmate mo si Sismati Casqueo? Ang masunod na tabing bagyo ang ngaran Wilma, may Hasmin pa, may Surayda pa. Dahil naman daw tabi ay nakan mga wuro Wilmang an. Sige sa nakita sa Pasko na Cynthia ko. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na yan makuha. Dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya tabi sa mga naghahanap kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylene, salamat po, ingat. Ohayog gozaimasu. Magharani ka uya. Siyempre mga tugang ang programa inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor yan po mga tugang mga kabayan na sutoy ang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:35 ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang mga kabayan. Day magali mabalik po ang programa makalipas lang po ini.
eskwela na. Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan si Hinda na makanood, magbasa, asin kindergarten, antabayan, ang elementary, junior high school, asin senior high school, sa saindang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, igwaman sindang branch sa Tiwi na makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay, o mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tayo ay magsayaw ng cha-cha at turuan mo. Sige tabi mga tugang, alas 7:36. An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuyang ang MBY Dorori. Makukuha sa for transient po sinda. Madali on sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Balik tabi mga tugangan sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, Ma'am Cynthia. Kunyang pong aldaw kita ni Lunes, primerong aldaw kang bulan na Disyembre taon 2025. Sando kita alas 8, tama? Alas 8. Kaya ano patabi Ma'am Cynthia? Fight na kita! Serbisyo Asin Reparo. Sumayaw ng cha-cha, lalo kung ang kapareha. Di diretso na tabi kita. O diba alam, Bata ngaya natakudan pa sana ngaya kami ki kuryente. Mabarayad na naman kita kang konsumo ta sa kuryente sa aliko. Ma'am Cynthia, magdangog ka. O di sabi kang alay ko mga tugang, may pag-uminto. Oy, Ma'am Mona Lisa Bobis Dakuya, good morning tabi sa imo. Sain ka na mo niya napipirmi, Madam Dakuya. Dahil ka lamang nangangagda na agdown mo lamang si sir mo na magurampangan kita, malagadi kita ki tablon na may tanlad. Magpasapasa lamang kita, imo ako. Kaya din ka na ki so naglalagadi baga ka itong day pauson mga chinso. Day pauso sa mga chinso ka ito. Naabutan mo na tabi yan, Ma'am Mona Lisa Dakuya. So, chinso baga ka ito. Baday pan chinso ka to. Ang paglagadi ka ito kang kahoy o kaya magibong tabla, tablon bagaya. Ang paglagadi ka ito. So, duwa sana halabaw na lagadi.
itutulak kang duman sa ibong, guguyudon man kan sa ibong. Kaya ang apod kayo ito, imo ako, imo ako, imo ako. Dahil pagkato kaya mga chinso, mano-mano pag itong paglagadi. Kaya, dahil ka lamang nangangagda, nasa iriga, ay arayo anong. Dahil bali, pag naguli ka sa tabako, pwede man kitang podkeni punan mo sana ako, i-text mo sana ako. Yo. Sabi ni Sir Mona Lisa, iyo ngaya tagurang na ngaya kita. Nailing mo na, tagurang na da siya. Pakaray. Pumakaray ka. Dari mo masanapig tataram na mas gurang ako sa imo. Yo. Di sige, digdi kita sa abiso kang Albay Electric Cooperative mga tugang. Ta igwada tabi sindaki paglangkaw singil sa kuryente. So nakonsumo ta kana kaaging bulan na Nobyembre. O di barayadan mo niya na first week adi. First week ang Disyembre, barayadan mo niya. Nuni natabi so rate. Iyo. I-chat mo sana ako tapos aragdaw mo sa mga pag-iriba mo dati. Gariday nindo ako pinariba duman sa outing nindo ka ito Nag-routing palan ka mo, nag-overnight ka mo. Tapos dahil man ako nakaiba. Dahil nakaiba, tinuyo talaga din nagiba. May dagiton kayo sa ko. Dahil ka ngayon nag-iba. Adi, may dagiton kayo sa kuya di. Dahil ako uminiba. Oy, sa mainland tabi ang singil sa residential nasa 10.1358. Ibig sabihin, ang per kilowatt hour tangon yan, kitang mga nasa mainland, mga residential, nasa 10 pesos and 3 centavos. Ay, langkaw na di dati nag-8 ini. Nag-8, nag-9. Ngunyan 10 na. Yo, so per kilowatt hour tabi yan ha. Sa mga nagagamit kilo voltage 9.1644. So mga nagagamit man ki high voltage sa mainland 7.3593. Sa isla, mga isla tabi ang residential mas mahal. 11.0330. Mga nasa residential yan dyan sa isla, and so mga nagagamit man kilo voltage nasa 10.4644. Yo. Yan tabi mga tugang ang rate tamabayad kita ngunyan kang nakonsumo ta kang bulan na Nobyembre. Kaya may paglangkaw tabi makakamali siya kamo nagbagyo ngaya. Pinagyo ngaya kami ang bayadan mi ngaya yo manggiraray. Nem. Ano nga yakan? Ano kita kimagi ni Bu, kundi magbayad. Tapag dahil kita nagbayad, putulan. Pero, may good news. Good news. May good news mga tugang ang ERC. Sabi digdi, may maray na bareta sa mga consumer nationwide. Daida tabing disconnection, no disconnection, sabi kang ERC. Ining ERC mga tugang para sa bulan kan Nobyembre and Disyembre inagihan baga kita ki mga kalamidad. So kaipuhan man ngaya mo nang apod kay ni magbaro-baro mo na dipisil baga ngunya ng imo, dipisil ang pirak ngunyan hanapon. Bali konsiderasyon mo na kung day ka ngaya makabayad ngunya ng Nobyembre at kita baga pagsaro pa sa ng bill pag day kita nakabayad puputula na kita. Yo, day mo nakipurutulan ngunyan na Nobyembre, Disyembre.
No, dahil nangangahulugan na dahil nindo babayadan sa konsumo nindo. Tapag dahil nindo binayadan iyan, lalo lugod yan malanggaw. Una nindo, libre na ka mo. Nangyari. Yo. Pag dahil nindo binayadan sa Nobyembre nindo, matatambak yan. Pag abot kang Disyembre, doble na ang babayadan nindo. Tapos konsumo ka Nobyembre, tapos sa Disyembre. Kaya lang, dahil mo nakipurtulan kay kuryente. Pero yun, kung igwa masana ka mo kipambayad, bayadan na nindo ta. Dipisil baga na pud kay ni? Dipisilon baga tabian na tatambak ka na di? Yo. Oh, yan ang maray na bareta man kang ERC and nakakalungkot na balita sa mga konsumidores kang aliko digdi po sa probinsya kang Albay. Yo, sige. Kasud ma Nobyembre 30 tabi. Narumduman nindo kang taon 2026. Ay 2026. 2006 buhay ka na tabi kay to Ma'am Mona Lisa. Kang taon 2006 buhay ka na tabi kay ito Ma'am Mona Lisa da kuya, Madam Cynthia Borlasa. Psst! Ma'am Cynthia, babaknit na din na nagsisimbag, maray ka nito magiktikon. Buhay na tabi ka mo kang taong 2006 November 30 na kung sain mga tugang 1,399 ang nai-record na nagadan. As in, sobrang 1,000 katao ang nawawara hanggang sa ngunyan dahil po sa bagsik kang bagyong Siriming. Na may international name na Dorian. Ano tabi ang kung kamubuhay na ka to, anong istorya nindo? Ika ngayaw, mahapot ka na naman gang istoryami. Ika na daw sa na ngayon mag-istorya. Ika ngayon may mikropono. Ika ngayon may mikropono. Kami mo pagpa-istorya. Ika ngayon mag-istorya. Si Redwin. Si Redwin, si Stina. Haing ka ito kang taon 2006. Sige daw. Pahit daw. Ikatabi, Ma'am Mona Lisa, buhay ka na ka ito. Una mo man nga sa kuya, sir. Buhay ka na tabi ka ito. Good morning, tabi Maria Elena Yamamoto. Good morning, tabi Madam Maylene. Ohayo gozaimasu. Kamu tabi, kumusta? Buhay na po kamo kan taon 2006. Tayo naman nagribok-ribok kamo garing. Magpaaram na. Dahil na. Magkamo nagribok. Ay, kaya ni magpaaram na sa programa. Sige ako nagdintiwa-tiwa. Dahil man ka mo nagirindra. Magirindra man ka mo. Ha? Ano ba ya? Istorya na ngayon kung haing ka kang 2006. As in kung ano ka na kaito kang 2006? Ha? Kasurin kang yan namundag Mr. Hulbutana. Kailing mo na yan. Kaya nandun din na magpararaputa. Ika nga nga naghapot. Labi palang ribo suday na nako aday. Lalo na dyan sa may parting Padang. Ribo katawo ang dain na po nagkakurua. Labing 1,000 o kaya 1,399 so mga na-recover na mga nagkagaradan kang bagyong Siriming. Nangyari ito kang November 30, 2006. Halos mga tugang su Albay ang napuruhan. Ha? Grabe, napuruhan kay to su Albay kang bagyo. O yan, so lahar,
ruminagasa dyan sa may parting padang, kaya nawas out dyan sa mga harong. So mga nyug nga ni kay ito tabi Ma'am Cynthia. So mga nyug kay ito ang naguldot na sana. So mga dahon natambunan sulawas kanyog. Diyan sa may parting padang. Kaya kadakol sugadan. And kadakol sudai na nagkakurua. Yugon mo yan. Kang taon 2006. Pira ng taon 19 years na. 19 taon after kang banatan kita kan subagyong riming. So ang title kay ni kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng dainan ako yugon mo yan. Di kasudma yan nangyari. Anniversary tabi kasudma. Di sige. Pero at least pasalamat kita. Kita tabi ngunyan, buruhay pa. Yan ang dapat ipagpasalamat na permisa sa tuyan kagurangnan. Kita tabi, buruhay pa hanggang ngunyan. So ibatang mga pag-iriba, so ibatang mga tugang, ito na, nagpaingalo na. Kaya kita, yaong padigdi sa ibabaw kang kinabantay, gwapa kita databi ki misyon. Gwapa kita ki misyon na dapat gibuhon ta. Ano nga yung misyon? Mangurakot? Sus Maria Josep. Dahil ka mo kaya. Gumibo ka nga kimaray sa kapwa mo. Kundi ang problema ngunyan tabi Madam Maylinta, sa mga mabubuot, sa mga tultol, iulugod ang pigkukuan ni Lord. Iulugod ang pigkukurwa, pero sa mga tarantado, sa mga korap, sa mga mahabas, sa mga supog, ano yung lugod ang buhay? Sus Maria Josep. Pero kung mabuuton, sabi pag necrological nga ni, di siyempre halos pag may mga nagtatarambaga dyan, halos umaw na sa naso nawara. Pag yako pala ng sarong tao tabi Madam Maylin, pag nawawara hanggang istorya ka na sana. Uto ngaya kay to si Mr. Hulbutana, marayon man ngaya kuta ng tao ito. Pero yan, istorya ka sana hanggang mga pirasa ng bulan, pirang taon. Baka nga ni pag primerong death anniversary mo, lingaw ka. Lingaw ka na. Maray ko yan nga ning sumay mga ribulto dyan. Sumay mga ribulto yaon sa plaza. Si Ka Andres Bonifacio, si Rizal. May ribulto na nga ni sa plaza. Minsan nalilingawan pa. Malapasan na. Nahiling nindo si Rizal. O si Rizal baga may ribulto dyan sa plaza kang tabako. Malapasan na yan si Rizal. Pag inuragan iyan, baka bumabaan dyan sa sayang natitinduga. Ang nagaganda ng sarong tao, istorya ka na sana. Pero hindi kunwari hanggang nuwaring ka na sa namarumduman. Para na, ano pa man? Tara ka na sa ibabaw, finish kontra ka na. Kaya abang kita nabubuhay sa ibabaw kang kinaban, magpaka-enjoy na daa.
Yo, magpaka-enjoy. Bako so nga duman ka sa diskuhan, mag-enjoy ka, magtalab kang mag-aga. Sana iyan, dahil ka kaya. I-enjoy mo na ang buhay mo. Baka mga nusaro, paduman na kita. Yo? Okay, sige, 5 minutos na sa natabi bago mag-alas 8. Sige mo kaya panong istorya. O di kang inot kang 2006 mga tugang nasa radyo na ako ka ito. Mala ngani kang so una ako ka to puminundo na subagi baga at apimiro so kuminoro so kuso tulos makusugon puminundo mga ugto ining rimi. Di nagluwas na ako may coverage na kami. Nagre-report na ako. Yaw na ako sa luwas. Ako, may mga nagkaturumbana digding poon kinyog. Nagturumbana sa mga batag. Nagkaaranita na sa mga dahon kan batag. Kang kakapugawa ko tabi Sir Willie. Naglimpyahan na baga. Una tapos na sa Bagyo. Uyan na. Madiklo mo na sulangit. Luminiwanag luminiwanag. Tos ni hapon uya na bumanat na second wave kang Bagyo. Jesus Maria Josep, natrap na ako dyan sa Malinaw. Nakisirong ako dyan sa sarong-harong. Biyo, titatalboso na sirong ang kong harong. Inay ko. Inabutan ako kibagyo sa tinampo. Jesus Maria Josep, inabutan ako kito kibagyo sa luwas ako. Nasa coverage na kaya kami. Nahiling na nindo ya. Maringani, tanabuhay pa man ako. Dahil ako tinalbuhan ki Sim. Di ako tinalbuhan kinyog iyan sa istorya ko ka ito kang iyan na taon 2006 na yan. Ibig sabihin nga ya tabi Ma'am Angeline Sariba Kapitin, good morning sa mga taga Kinarabasahan. May kuryente na kamo dyan, tapos may internet. Good morning tabi sa mga taga Kinarabasahan ba gari? Kinarabasan ba katangki? Yo, good morning na sana tabi sa indo dyan. Yan tabi. Narumduman ko kaya to. Nakauli ako banggina. Dahil na halos dahil ka na makaagi sa tinamputa. May natumbang harong, may paingurag na poste, paingurag na kaahoy. Alay lakad. Banggi na natapos. Iyon na ito, kaya dakurso nagadan dahil banggi na natapos. Pag ruminagasa na sa mga lahar tapos tubig, pag banggi, dahil ka nakimahiling. Ako sugon pa sa Bagyo. Tapos na? Kita? Matatanag-tanog ito. Naramdaman ko si Ruin. Paguli ko bubong kang arong me. Ubus na, tinaral mo. Paguli ko sa arong. Pagabot ko sa arong. Wala na sa arong me. Wala na sa bubong. Tinalbong bilog. Nakalbo. Pagkaaga dahil mo nangani na ko na iba na sutag sa diri. Iba na tabi sutag sa diri. Kang bubong mi. Sus Maria, si pangyari tadi. Sige. Taday pa man. Kinarabasahan. Pagurulayan ta ko tayo ni day. Manugari nagsisirimbag ka mo. Pag-istoryahan ta ko tayo ning sabi kan DTI na kasya na tabing pambakal pang Noche Buena inin 500 pesos. Iguro kung ang aki mo saro o duwa, saraki pa, pwede kung apat sana ka mo.
Iyo. Pero kung paingurag ka mo sa harong, Sus Maria Jose. Intasan akong mamutin ng 500 pesos na ini. Serbisyo asin reparo. Maray lamang kung igwa kay Arken tugtog ta. Madagdagan lamang yan na 500 na yan. Di ba ang pahit na fundraising? Pag nagtugtog na kayo ni fundraising na yan, bata may imbitasyon di sa kuya. Kasalon sa mga manungod mi dyan sa Malulos Malinaw Albay. Maninong kita tabi Sir Willie kayo niya. May imbitasyon di kami nabot sa ko. Maninong da kita. Ay daw ka muna sa sala pagpili pag ninong sa ko. Ay daw ka muna papasala na kuaunin da ko nino. Pigkwami ngaya kang ninong, tadawa ngaya day kang kwarta. Ang rule bagaw, kaya ang papel kang sarong ninong ninan, bako yan so ngaya hanggang sa nasa kasal ka mo, tapos dakula ang itatao mo, and dakula ang irregalo mo. Kaya ngaya ikakinuaming ninong, ika ngaya ang masasarigan mi. Kung ikaso kami ngayang mag-agong magkaigwa ki problema. Ika ngayon matabang sa mo. Di maran. Dahil ngaya tabi nung ang problema mangaya kung paano ngaya kami makaharong. Kaya ngaya ikang kinuamay. Mas dako lalagod sa abunaran. Ngaya kami nung makaharong. Pangin na ngaya kami pagpaharong. Sige, malibur ako. Pangyayari kang ginaba. So, pamilya Kapitin. Sa dirin tawag rin ni Angeline. Mga Kapitin. Sa akin ni Nina, si Sheila. Sheila Kapitin. Kasalon sa December 8. Next week, Lunes. Ngata ang pula ang Lunes holiday. Salon si Sheila Kapitin. Yo, mga sadiri may pantawo yan mga Kapitin. Pwede na siguro ako tabi Ma'am Cynthia magkandidato, kaya lang pag nagkandidato kay ni baka maging kurap man ako. Ano tugot ka mo magkandidato naman ako? Pag nagkandidato kita, maulakitan kita kayan, magiging kurap man kita, maging mahabas man kita kayan. Hawa-hawa man sa nabagay yan. Dahil na sa nalugod, maartista na sana ako. Dahil na ako ma-politiko, kandidato na sa kandidato. Dahil na ako ma-politiko, ma-artista na sana ako. Maray mag-artista na sana. Yo. Dahil na daw kan mga kandidato nga, dahil ka na mag-politiko ngayon, mag-artista ka na sana. Ginatala sa tuna. So iba pa niya itong pag-uri-restoryan at siya na sana po duman sa programang Sutama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Param na po muna kita digdi sa programa sa pangaran ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capus Bilo, ABC President Capart Abela, sabay dyan ang Capus Bilo Lotto Outlet. Sa pangaran man yan ni Maestro nila doon sa muyang GM, si Sir Tony sa muyang SM, sa Indo po Gabos, mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to paki-like, follow, and share.
sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba. Param na po muna sa inyong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana Tabi ini. Sa aga naman, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Sir Ronquillo Edward, good morning. Domo, arigato. Iringat po kita, bye-bye! Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.